araw. Ayan o. Ayan. Dito pa lang guys sa daan. Ayan. Kung nakikita nyo yan, napakalinaw ng tubig. Ayan o. Papunta sa falls. Ito ang daan. O, diba? Napakaganda. O, ayan. Ikaw, anong ginagawa mo dyan? Ako po yung tourist guide po eh. Tourist ka. Bakit may mga dala kang pagkain? Maggutumin po eh. Ang ganda ng mga puno dito. Nakakatuwa talaga. Sobra. Ayan o, napakalinaw ng tubig. Dito pa lang yan sa daan. At kung naririnig nyo yan, ayan, ayun. Meron na tayong, may clue. Ayun. Ayun na yung falls. Ay, puso mo falls. Ayan. At ito ang Taytay Falls. Ayan. Mount Banahaw. Di ba napipicture to? Yan na. Ito? Ayan. Hello. Hello po. Ay, makikikain kami. Marami kayong baon. Morning po. Saan ba po pwesto? O bakit? Tinatanong mo yung pwesto, may balak ka yata. Masarap yung balak-balak eh. Lug. Napula. Saka... Linaw ng tubig oh. May mga isda-isda pa oh. Oh. Pwede na yata dyan maligo eh. Pwede na nga. Bakit tatanggi ba yan? Sige, try mo na. Napakaganda ng lugar. Ayan oh. Puno pala to, kalang ba to? Ayan oh, may kurakding lo oh. Kurakding. Ayan oh. Yun. Ano ba yun? Yun nga. Hindi yun, puti. Ano yan? Hindi siya kurakding. Yung... Ayan oh, may mga ano pa siya oh. May mga isda pa siya. Tara na, let's go na. Nagtatagal na tayo masyado ba? Wala pa ako nakikita. Nakita mo yung bunga nung ano? Bunga nung saging ne? Ay, nung gabi? Ayan o. Oh. Ano yan tawag dyan?